Marahil ka agree isa ka sa nahihiwagaan sa halamang ito. Kung kaya nga klinik mo ang bidyong ito at nais mong malaman ng katotohanan. O maaaring isa ka sa nakakita nito sa kagubatan at itinatanong mo rin marahil kung ano ba talaga ang gamit ito at, na ka. Pero hanggang ngayon itinatanong mo kung anong silbi nito sa ating kapaligiran. Kung yan ang tanong mo at sitwasyon, tara na, samahan mo ako at ating pag-usapan ang katotohanan sa likod ng mahiwagang punong ito. Bagong lahat, nais kong bumati ng no? magandang buhay bago tayo magumpisa. Magandang buhay, magandang gabi, magandang araw, ano man ang ano po, panahon sa inyong lokasyon. Ano po. Maliit pa po ako ay nakikita ko na ito sa gubat. Itong puno na ito na hindi ko alam kung anong nagagandahan ako at naghihihwagaan. Parang kamukha siya ng tibig. Ano po, marahil ay nakita nyo na rin ito minsan. Ang punong ito, sigurado akong may iba't ibang katawagan sa iba't ibang lugar. Pakicomment na lang po below kung anong tawag nyo rito. Ito po ay tinatawag dito sa amin nung mapagtanong ko sa mga kamangyanan o mga katutubong mangyan sa aming bayan sa lalawigan ng Oriental Mindoro, dito sa bayan ng Nauhan Particular. Ang pangalan daw po nito ay Almit. O medyo matigas silang magsalita. Kaya hindi Almit. Almit matigas po talaga. Yun po. Almit ang tawag po dito. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng salitang yon Pero ito ay almit sa mangyan. Katutubong mangyan. Hindi ko rin alam sa Tagalog o sa forestry kung anong tawag dito sa puno to. Ang alam ko ito ay endangered isa sa mga endangered species ng ating pong mga kagubatan mga puno sa kagubatan at ito po ay nami, may mahalagang role na yun ang gusto kong ikwento sa vlog na ito na natuklasan ko sa mga katutubo nung aking pagtanong ano bang ang ibig sabihin ito may naikwento sila minsan sa akin kaya ako naging curious meron daw silang abonong organic na nanggagaling sa nabubulok ng mga bahagi ng bunga ng puno anong itanong ko kung tibig, ay hindi daw tibig ito daw po talagang parang nung na-describe nila yung puno na yon ay parang sabi ko naglaro sa isip ko na mag-video at ipakita sa kanila ito nga daw yon yung almit yan pong nakikita nyo mga naglawit na yan ay bunga po yan yung tangkay nila yun yung pinagbubungahan yung parang ano medyo nakamahiwagan tingnan at ano parang nakakapagtaka kung ano talaga ang silbi nito parang in, yung parang may misteryo sa likod ng mga kaway-kaway na yan kung titingnan mo. Pero wala po. Natural po yan. Yung mga mahihilig maniwala sa maligno, maari Possible talaga. Dahil, dahil ang evil spirit po tumitira sa lahat naman ng dako. Lalo sa mga puno. Pero yan po talaga sa kanila ng pagtanong ko. Ginagamit po nila pagka nabalalaglag yan. Nabubulok. Yan ang napakaganda nilang abono. Nakakatuwang isipin na ang mga katutubo natin ay may alam na sa teknolohiya ng araw sariling tuklas mula sa kali sa pag-eksperimento. So sila yung mga tunay na scientists. Sumunod na lang itong mga nag-aral. Ano po? So maliwanag po na ang mga katutubo natin ay organicum puro. So, nila, no, ngayon na lamang po inuutay ito na lasunin ng mga teknolohiya, ng mga teknisya, ng mga nagtuturo ng lason, ng mga chemical fertilizer. Kaya nawawala na po yung mga Uh, natural na organikong pataba sa lupa kahit ng mga uh, katutubo pero marami pa rin ang nagpe-preserve nitong uri ng abunong ito ito po yung makikita nyo sa makikita po ito ito po yung makikita sa mga forest reserve kaya napakalaki ng role nito kaya yung takap natin na ito milyon ng halaga para sa akin po hindi lang milyon dahil hindi mo kayang tumbasan minsan pinapalitan ko ito ng thumbnail hindi mo kayang tumbasan ng pera ang puno na nagbibigay ng natural oxygen sa tao priceless po ito hindi po pera ang katumbas yung halaga na naidudulot nito Unlimited supply ka ng organic fertilizer. So sana nga lang, kung may time pa po ako at meron akong capital, akin pong eksperimentuhin kung ano yung content nito. At ito daw po ayon sa aking pagtatanong ay, na po katulad ng kakawati, tinutusok pag minsan na sibol, pag minsan ay hindi. Ganon din sa mga kakawati. At sa tibig. Minsan parang tibig family siya. Picos, yung mga picos. At, kaya kung gusto nyo pong eksperimentuhin, kung may nakita po kayo sa inyong gubat, ako naniniwalang hindi mo na ito puputulin ngayong nalaman mo sa video ito. Napakalaki po ng role nito. At ang pinakamasarap po talaga dito sa punong ito sa almit, ito daw po ay nakakain. Nakakain po ito at matamis pagkahinog. Dalawang klase ito, yung isa ay walang lasa at itong isa ay matamis. Itong binibidyo kong ito, nung makita po nila, ito daw yung po matamis sa may part ito ng Aurora Tabindaan. Kaya nakibidyo lang po ako doon sa may-ari nito sa labas ng bakod. At ito po ang ginagamit nila, yung mga nabubulok na yan, ginagamit po nila ito sa pag-aabono sa iba't ibang uri ng kanilang pananim. Katulad ng palay, yan yung nakikita nyo po sa video, palayan po nila yan. Sinasabog lang nila, hindi sila bumibili ng abonong saksa, kanang mahal ngayon, yung mga ng mga magsasaka natin. Imagine mo kung hindi ka bibili ng fertilizer, abay napakalaking advantage po niyan. So yung mga kabataang kaya ko in-upload po itong video ito, kahit ilang kabataang katutubong mang yan, nabubura na rin po ang kulturang ito yung yung mga katutubong gamit, yung mga natural na gamit sa organicong pagsasaka, nalilimutan na rin para ding Tagalog na impluwensyahan ng sibilisasyon at modernisasyon. Ano po? Kaya sana ah, kung may katutubong nanonood, i-preserve natin itong punong ito bakit nga ba kailangan natin i-preserve ang organikong paraan ng pagsasaka sapagkat wala naman pong mabuting layunin ang ano kundi magkamal ng salapi kahit hindi niisip ang kalikasan niya ang purpose po talaga ng uh, system, ano, systemic na fertilizer o chemical fertilizer o chemical technology nagbibigay siya ng pera habang walang malasakit sa kalikasan Andulo, wala na tayong haanihin ang atin ang ibebenta ang lupain at titiri ka na ng mga subdivision at bahay dahil hindi na mag-income dahil nga nalaso na yung lupa, nalaso na yung kalikasan at talagang hindi na po maaaring pagkitaan ang ating mga pananim. Ano po? Yung po sana may natutunan po kayo sa ating Agrikuntuhan. Pahalagahan po natin ang punong ito at kung maaari propagate natin, padamihin natin, ikalat natin itong video ito kung mahilig ka sa mga ganitong teknolohiya ay huwag mo po kalimutang i-subscribe ang ating channel nang tayo ay dumami dumami. Yung makita ko kung gano'ng kadami yung na hihimok natin yakapin ang pagsasaka ayun ulitin ko lang po ito'y ginagamit ng ating mga katutubo sa pagsasama rin natin sa ating kwentuhan ginagamit po itong almit abuno sa mga palayan sa mga palay sa gulay sa lahat ng uri ng tanim kahit po mais ay napapaganda nito sapagkat ito ay organiko walang side effect po ito kinakain ng mga ibon kinakain po ito ng tao kapag nahihinog at higit sa lahat watershed po ito kaya milyon hindi kayang bayaran ng milyon ang halaga po ng punong ito muli nagpapasalamat po ang inyong lingkod kuya Erick Tinipan ng papaalala upang makamit po ang totoong kaulara sa buhay kailangan po natin ng tamang kaalaman sabalit so, balit kung walang karunungan baliwala po ang ating kasipagan. See you in my next videos. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa muli po. Bye-bye muna. Ito po talaga mga kagri ka yung number one gamit namin sa kakawate o abono Abono at poste sa dragon fruit. Na talaga namang napakagandang pamoste. Yan you know? o. Ito yung bunga nya. po tayo ngayon. Yan o. Oh. Ang lalaki ng bunga kapag ka kakawate yung abono. Yan you know? Kaya po talagang ginto. Ano. <laughs> salamat muli do sa nanood sa atin ng sa ating video na gin, higit sa ginto ang kakawate no? hindi po alam ng iba sa itong kakawate sa ibang mga bayan yan nakita niya oh may pasunod pa siya madre kakaw po ito madre kakaw yan ang lalaki